ng mga panahon na yon way back 2015 is because kasi may mga anak ako. Dalawa yung kids ko. So, uh, yung mga panahon na yun, walang-walang uh, pera. At isa sa mga nagiging dahilan kung bakit ang um, nanging ibang bansa, yung mga katulad ko, na suma... So, uh, mga ibang bansa, suungin so yung uh, pagtatrabaho sa ibang bansa kasi unang-una, financial. Gusto po kasi namin na mabigyan o maibigay ang mga pangangailangan ng aming mga anak, ng aking anak. Dalawa po kasi ang kids ko. And that time, wala din pong maayos or regular na trabaho yung ama ng mga anak ko. So nagkaroon po ng opportunity na may kumatok ng opportunity sa akin na nag-alok sa akin na gusto ko bang uh, maging domestic helper sa ibang bansa sa Saudi Arabia. So yung mga panahon na yon kailangan kailangan ko ng pera at syempre maliliit pa yung mga anak ko. Gusto ko silang makapag-aral, gusto ko mabilihan sila ng mga pangangailangan nila na hindi ko maibibigay kung hindi ako magkakatrabaho. Okay, wala po akong stable job sa Pilipinas way back 2015. Isa po akong housewife na alagaan ko yung mga anak ko. And ang ama ng mga anak ko is wala din pong regular na trabaho. Okay, so, yun po yung naging dahilan ko na kahirapan at gusto mo mag mabigyan ng maayos na um, abuhay ang mga anak mo, makapag-aral sila, maibigay mo yung mga pangangailangan nila araw-araw, yung basic needs. Yun po yung naging dahilan kung bakit nag-ibang bansa ako. Ang naging trabaho ko po sa ibang bansa sa Saudi is isa po kong shakala or kadama or isang um, uh, domestic helper. Okay, so, uh, dun sa Middle East, so, Muslim country po siya. So, ibig sabihin, Muslim country, So, tagupo, tagupo ang naging ano doon, kailangan tagupo yung babae doon. Kailangan tagupo yung suot mo, naka-abaya ka, naka ka, nakatago buong katawan mo. Which is dito sa Pilipinas, sa bansa natin, is very uh, open tayo kahit anong suot natin, pwede nating suotin. Okay? So, ganun po yung naging um pagkakaiba nung no, nakarating ako sa Saudi. So, Saudi Arabia po isya po yung Muslim country. Okay? Siya yung pusod ng Islam. Okay? And ang naging trabaho ko doon, syempre nag-aalaga ako ng bata. Anim na bata yung inaalagaan ko. And then, the same time, ako din po yung naglilinis ng bahay. Tatlong palapag po yun. And then, ako din po yung nagluluto. And the same time, lahat po sa akin all around. So, um, ilang taon ba ako na lagi doon? So, nakadalawang kontrata po ako. So, sa isang kontrata, nakapapalo po siya ng dalawang taon. Yun po yung... Uh, yun po yung... Uh, kada isang kontrata, may dalawang taon ka. So, nakadalawang balik po ako. So, ubabot po siya ng 4 years and 6 months doon sa aking uh, pagtatrabaho doon sa Middle East. Uh, marami ako naranasang hirap sa Middle East. Unang-una, um, culture shock. Unang-una nang dating ko doon way back 2015, culture shock. Kasi uh, sanay po tayo na open country ang Pilipinas, democracy. Pagdating ko po doon sa Saudi Arabia, is kailangan po nakatago ang mga babae, nakatago po yung katawan kahit yung mukha nakatago. And at the same time, yung pananampalataya. So bawal po maghayag ng salita ng Diyos. Ako po ay isang Christian, Bible Baptist, so hindi po ako pwede maghayag ng salita ng Diyos. Like dito sa ginagawa natin sa Pilipinas, pwede kang uh, magsamba doon, bawal. So, lahat po doon Muslim. So, ang mangyayari, kung gusto mong magkaroon ng kalayaan doon, so you need na magpa ka ng Muslim. Okay, ganun po yung patakaran doon. At pag tumanggal ka sa Saudi, para protection mo na rin doon, syempre alam naman po natin ang history ng Christian and Muslim, so magpa-convert ka ng Muslim so para po sa akin, ayoko pong magpa-convert ng Muslim dahil po ay uh, against po yan sa aking paniniwala, dahil ang pananampalataya ko po sa Panginoon kay Jesus Christ, is kahit saan hindi ko po siya dapat itatwa or um, uh, kumbaga, um, palitan dahil lang para makasurvive ako sa isang bansa, okay Marami po akong naranasang hirap doon. Homesick. Isa na rin po yan sa nararanasan. Karamihan din po ng OFW at naranasan ko po yan. Dahil po, uh, nakakaramdam ako ng mag-isa ako. Kumbaga, wala ka nang uh, makakasama doon. Nakapwa mo Pilipino. Kasi ang salita po doon ay Arabic. So, ang nangyari po is um, uh, homesick. Wala ka makausap na Tagalog. Puro Arabic tapos iba yung pagkain, iba yung kultura nila. So ikaw am um, nananami -na -na mismo yung yung freedom mo. Nalulungkot -na -na ka no? So most of the time yan ang nararanasan ng mga OFW. Kaya naranasan ko yan, namimiss -na mo yung pamilya mo pero kailangan mo magtrabaho. Yung mga hirap na dinanas ko doon, wala po kasi akong rest day. Wala po kasi akong am um, pahinga or araw-araw ang trabaho ko doon. So, yun po yung talaga nagpapahirap sa akin dahil uh, kumbaga nag start po kasi yung work ko doon uh, alas 7, tapos natatapos ako minsan ala na alas 2 kasi may bata po ko inaalagaan yung dumating po ko doon yung pinaka pang-anim na anak ng baba at madam ko baby pa. So, ako po talaga yung nag-alaga doon and the same time ako pa ang lahat ng gumagawa sa bahay. So, napakahira po, pero kinaya ko po yun. So lahat po 'yun kinaya kasi uh, iniisip mo na pag um, every month na sasahurin mo kailangan mo ipadala sa Pilipinas para sa basic needs na pangailangan ng mga anak ko at siyempre malayo yung malayo sa mga anak ko so s'yempre hindi ko alam kung ano yung talagang nangyayari sa kanila pero panatag naman po ako kasi mother ko po yung um nag-aalaga sa mga anak ko that time so nagpapadala po ako ng pera para po ma yung everyday na pag-aaral nila, bayaran sa school, kakainin nila, bayaran sa bahay, ilaw, tubig. So, lahat po yung sinagot ko po yun dahil po yun yung um, nagiging kapalit na nagtrabaho ako doon para po ma -ma -ma, um, matugunan ko yung pangangailangan ng basic needs ko, lalo na yung dalawa kong kids. Okay, yun po yung pinakamahirap sa akin na nagtatrabaho ka, uh, sakripisyo, lalo na pag may sakit ako, So, pag may sakit ako, talagang kailangan ko pa rin magtrabaho. Titiisin ko yung may masakit sa akin, kahit may trangkaso ako, kailangan ko magtrabaho. Kasi, ganun sa kanila. Kailangan, kung one month yung uh, sahod mo, so, kailangan one month din kang nagtrabaho. Wala pong rest day. Kung ang rest day ko lang don is after ng off ng trabaho ko, so, apat na oras, tatlong oras lang po yung tulog ko, tapos, trabaho na uli. So, everyday, ganun ang naging buhay ko. Napakahirap po. Napakahirap, pero kinaya po natin yan kasi ang inspiration ko yung mga anak ko. Okay? Ang pakiramdam ko na wala sa tabi ko yung mga anak ko is homesick mahirap. Kasi, mahal ko sila eh. Iniwan ko yung panganay ko. Um, ano pa lang siya eh. Mga si magsi 6 years old pa lang. Tapos yung bunso ko, magti 3 years old pa lang. So, baby baby pa, maliliit pa sila wala ako sa tabi nila so iba pa yung, iba po kasi yung pakiramdam na ikaw yung nag-aasikaso sa mga anak mo ikaw yung talagang araw-araw mo silang nakakasama i-influensyahan mo sila natuturuan mo sila kung paano magbasa, 'di ba malayo ang distansya so long distance ang nangyari so nagkaroon po yun ng uh, pagitan sa amin ng mga anak ko na madalang ko na silang nakakausap syempre, imbis na nalalambing ko sila, hindi ko sila magayon. Kasi magkaiba po yung oras sa Pilipinas at sa Saudi. Late po ng limang oras sa Saudi sa Pilipinas. So, magkaiba po yung oras. Yung pahinga ko is yung pagising nila. Yung pagising nila is pahinga ko. So, limited na limited na lang po yung oras na makakausap ko yung mga anak ko. Okay? Siyempre, yung mga panahon na yon Uh, wala yung wala akong paggabay sa mga anak ko so nandoon yung talagang medyo lumayo yung loob nila sa akin dahil um, syempre uh, lumalaki sila 4 years eh malahaba din ang 4 years na talagang cellphone lang, tawag lang, sandaling-sandali lang ko silang nakakausap. So, syempre, magkakaroon po na ng konting lalayo yung kanilang kalooban sa akin, kahit ako po yung mother nila. Isa po sa mga um, masakit na damdamin sa isang ina na ang mga anak mo nang lalamig or hindi na katulad nung noon na naglalambingan kayo dahil uh, of course kahit sabi mo high tech tayo iba pa rin po yung yung presence na personal mong nalalambing ang mga anak mo personal mong nayayakap, na halikan kaysa sa telepono po. So yun po yung talagang uh, nararamdaman ko na wala sa tabi ko yung mga anak ko na paggugutom kumatulog, umiiyak ako at nagdadasal ako sa Panginoon na sabi ko one day uuwi rin ako at alam ko din na makakasama ko din sila. So, kailangan ko pong tapusin ang kontrata ko dahil yun po yung kasunduan. Kasi pag hindi ko po tinapos ang kontrata ko, ako pa po ang magbabayad. So, ako po ang makakasuhan. So, pag sinabing 2 years ang kontrata mo, so, hindi ka talaga makakauwi hanggat hindi mo natatapos ang 2 years na contract mo. E, nag-renew pa po ako. So, more than 4 years po talaga straight po talaga yan. Yan ang naging ano ko, kumbaga araw-araw ganyan na naging buhay ko na naging inaasikaso ko yung yung pamilyang Arabo na pinagsisilbihan ko. So, ang pag nagkaiba yung laki or pagkakaiba ng buhay ko dito sa Pilipinas nung bumalik ako, syempre nandoon yung parang panlalamig ng mga anak ko kilala mo naman nila ako dahil ako yung mama nila at yung mother ko naman o lola nila yung nag-alaga. Pero mayroon kang mararamdaman na something na parang malayo yung loob. Okay, so iniyak ko yon nung dumating ako pagbalik ko po ng Pilipinas. Umiyak talaga ako kasi um, malayo yung loob ng bunso ko sa akin. Nagtampo talaga siya sa akin. No, sobrang um, mamasboy kasi yung bunso ko. So, mahirap, mahirap yung pakiramdam na gano'n. Miss na miss mo na yung mga anak mo, pero yung mga anak mo parang uh, medyo lumayo yung loob nila sa akin. Pero, um talagang ginawang ko ng paraan yon talagang araw-araw ko silang pinaalala kung gano'n ko sila kamahal ipinaliwanag ko sa kanila kung bakit ako nagtrabaho ng more than 4 years sa uh, Saudi dahil para sa pangangailangan nila dahil hindi nga masapat o matugunan ng kanilang ama yung mabigay yung uh, pangangailangan na, na para sa kanila kaya kailangan kong magsakripisyo kailangan akong umalis para ma uh, mapakapagpatuloy sila sa pag-aaral nila. Okay, yung yung pakiramdam na uh, malayong loob ng anak mo, masakit sa damdamin ng isang ina po 'yun. Kaya uh, hindi ganun kadali. Pero after a month 'yun. So 'yun, binawi ko 'yun. So bumawi ako sa mga anak ko noong umuwi ako. Talagang pinaramdam ko, pinaramdam ko sa kanila kung gaano ko talaga sila kamahal. Hindi ako kung anong ginawa ko sa abroad, nagtrabaho ako doon para sa kanila, maprovidean ko lahat ng pangangailangan nila dahil ganun ko sila kamahal mahirap lumayo mag-isa um, bansang Arabo hindi mo kalahi kumbaga sariling laban mo na lang at doon mo makikita yung kakapitan mo na lang yung Diyos sa mga panahon na yon pero nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng uh, katatagan at yung aking pananampalataya na panindigan ko po yun okay ang nakita kong epekto ng trabaho ko sa ibang bansa sa mga anak ko is yun nga yung um, iniisip nila hindi ko daw sila mahal, bakit daw wala yung papa nila, wala din yung mama nila. So, um, mahirap po sa isang anak. Alam ko po, naging anak din po ako, so alam ko po yung pakiramdam na wala talaga yung yung mama mo, yung papa mo sa tabi mo. So, yung nag epekto nila sa kanila, yung parang natatakot na sila pag aalis ako, lalo na yung bunso ko, sasama siya sa akin. So, uh, ayaw niya na akong aalis. So, nagkaroon po siya ng parang uh, pagtatampo sa akin, pero pinaliwanag ko naman po, is yung epekto nun, yung mga anak mo eh, di ba? Hindi mo, hindi talaga siya uh, na magagabayan talaga. Iba yung alaga ng ina, iba yung alaga ng nanay. And ayaw sa isang masakit sa mga isang magulang, lalo na sa isang inang tulad ko, yung magiging anak mo, magtatampo sa'yo. Yung magtatampo sa'yo, akala is uh, pinagpalit mo sila sa trabaho or iniwan mo sila. Pero ang katotohanan is para sa kanila yon Ang ginawa mo, kaya ka nag-abroad, kaya ka uh, nagtrabaho. Kasi Aminin natin sa hindi mas mataas po kasi yung um, uh, sweldo or yung yung uh, sahod sa ibang bansa kaysa dito sa Pilipinas. Kaya marami po ang nangangahas talaga na makapag-abroad mag ibang bansa, makipagsapalaran, hanapin ang kapalaran nila sa ibang bansa. Kung ako man ay mabibigyan ng pagkakataon na babalik sa ibang bansa, siguro hindi. Pero kung babalik ako sa ibang bansa, siguro much better kung turista ka. Bakit? Kasi um, napatunayan ko po sa sarili ko na hindi naman po pagiging OFW na pagtatrabaho mo ang magiging way para maging successful ka sa buhay mo. So, kailangan po nating magnegosyo kasi yung pagnenegosyo habang nagtatrabaho ka doon, isang way yon para makapag-ipon ka kasi Ah uh, most of the time sa mga OFW katulad ko, 'di ba? Kung padala ka lang ng padala at hindi mo talaga uh, nagagamit yung pera mo ng maayos, wala kang kakayahan ah uh, uh, financial literacy. So mawawabalewala uuwi ka dito sa Pilipinas na na uh, wala wala ka talagang naipundar. So kailangan nating magnegosyo education sana sa mga OFW no kung paano nila i-handle yung pera nila at um, kahit sino kahit sino ayaw ayaw mo na, na magpaalipin sa ibang bansa magpaalipin sa ibang mga dayuhan para lang bayaran ka syempre masarap pa rin ang pakiramdam na uh, babalik ka sa ibang sa bansa mo dito sa Pilipinas na freedom na alam mong may pera kang naipon na may pantayo ka na negosyo mo na makakasama mo yung pamilya mo na hindi mo na kailangan mag-ibang bansa if gusto mo mag-ibang bansa turista ka na di ba so marami pong pwedeng na maging negosyo na, ma, na pwede mong uh, kuhanan kung may, uh, syempre, sa ibang bansa, malaki ang sahod. So, pwede mong gamitin yung sahod mo na yon 50% ipadala mo sa pamilya mo, yung 50% gawin mong puhunan para uh, makapagnegosyo ka, para pag uwi mo ng Pilipinas, is may negosyo ka na pwede mong uh, na ng pang-araw-araw na basic needs mo. So, if I were ako, ayoko nang sa totoo lang na mangigibang bansa o magpapaalipin pa sa ibang dayuhan. Pero, syempre, uh, kailangan nating magnegosyo para hindi na po maging ganon. Gusto mong magkaroon ng sariling negosyo, syempre, gusto mo rin ikaw yung boss sa sarili mong negosyo. So, hindi po ganon kadali ang maging isang OFW. Kaya nga tinatawag silang mga bayani dahil po, Nagsasakripisyo sila no malaki po yung uh, naiyaambag ng mga OFW dito sa Pilipinas pag nagpapadala ng uh, ng kanilang uh, sinasahod or iba syempre ng dollars 'di ba so malaki po ang naitutulong niyan sa ating bansa So bilang isang OFW kung ikaw ay napapanood mo ko ngayon so uh, uh, maganda maganda ang ang pagiging OFW pero gamitin mo sa wais um Uh, mag-ipon ka, magnegosyo ka habang nag abroad ka. At wag mo nang patagalin ang pagiging isang OFW, umuwi ka sa Pilipinas na may ipon, na may pundar at may negosyo. At iba pa rin ang pakiramdam na kasama mo yung pamilya mo, kasama mo yung mga anak mo na, na talagang araw-araw uh, nagagabayan mo sila. Dahil isang masakit na um, uh damdamin sa isang magulang lalo na sa isang katulad ko na na tumagal ako sa ibang bansa tapos yung mga anak ko napabayaan ko na pariwara ang buhay para saan pa po ang pagsasakripisyo ng mga OFWong katulad namin kung ang aking ang aming mga anak ay mapapariwala at uh, ma mawawala kung baga magkakaroon ng hindi magandang kinabukasan so baliwala yung sakripisyo mo. Kailangan nandito tayo mga magulang para gabayan ang ating mga anak. Step tone lang yung pag-a-abroad, pero ang pagninegosyo po ang nakikita kong susi para po talaga na magkaroon ka ng financial freedom, at magkaroon ka ng uh, talagang uh, yung family mo makasama mo talaga at makapag good na dito sa Pilipinas. So, yun lamang po. Ang buhay isang OFW ay hindi madali pero isa po yan sa... Um, bayani, bayani po sila. At saludo po ko sa mga OFW yung katulad ko na nag, uh, nakikipaglaban sa ibang bansa, uh, nagsasakripisyo para sa pa pamilya nila, para mapakain ng pamilya nila, at mabigyan ng mga gandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Saludo po ko sa mga OFW yung katulad ko. Ako nga pala si Rosin L. Martinez at uh, magandang gabi sa inyong lahat.